ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Palakpak na may pagpapasalamat. Pasaganain tayong lubos ng ating Diyos sa pananampalataya at pagbibigay nito upang talagang magbunga na, maminamahal, yung mga pinapangaral sa atin, ating dearly beloved and honorable parents in the Lord. At sa pagkakataong ito, hiniling ko po tayong lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Pumalakpak na malakas sa mga Kristiyanong pinagpala. At ating kasama ngayon, narito po ang ating pinagpalang mangaral, ating pong beloved elder, Brother Romeo Benitez. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, beloved brother Bobo Yunier. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, sa manaming banal na mapagpalad Diyos na magkapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami ay lubos, Panginoon, na nagpapasalamat, Panginoong Hesus, na muli binigyan mo kami ng pribilehyo na nagsama-sama sa lugar na ito, Panginoon, upang ikaw ay aming purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa mga naunang yugto, bahagi ng aming pananambahan na ito iyong nilangisan, Panginoong Hesus, at ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan na siyang kagalakan ng aming mga puso. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at narito kami sa iyong banal na harapan, dumudulog sa iyong banal na trono, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At narito kami sa pag-aaral ng iyong salita. Sa ganang akin, wala akong magagawa. Ikaw, Panginoong Hesus, ang magbigay ng karunungan. Gamitin mo lamang ang iyong abang lingkod na daluyan ng pagpapala, daluyan ng iyong banal na salita, na ang iyong salita, Panginoong Hesus, ang siyang magtuturo sa bawat isa sa amin. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, winawasak ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief, and doubt. Cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating iginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeda, the end-time prophet of our nation, the end-time prophet of our loving God, at sa buong beloved Almeda children, beloved Almeda family, at sa mga hindi natin makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeda, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved bisita, sa ating mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube, ay isang mapagpalang hapon sa inyong lahat, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil talagang matagumpay na talagang natapos ang ginawang preacher sa annual meeting, mga minamahal, at talagang nakakatuwa ang ating dakilang Diyos, dahil talagang buhay at makapangyarihan ang ating pinaglilingkurang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pag-aralan ang kanyang banal na salita. Sa hapong ito, mga minamahal, ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Matthew
chapter 6, verse 19 down to 21. Kindly po, pakibasa po. Matthew chapter 6, verse 19 down to 21. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo Kabanata 6, talata po ay 19 hanggang 21. Ito pong nakasulat. Huwag kayong magtipo ng mga kayamanan sa lupa, na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang, at dito'y nanguhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Kundi magtipon kayo ng mga kayamanan sa langit, na dooy hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at dooy hindi nanguhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon naman duroon ang iyong puso. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Ating sabay-sabay na palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita na dito sa ating nabasa na teksto, mga minamahal. Ito ang katuruan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus during His earthly ministry sa kanyang mga disciple. At ating bigyan ng titulo itong pag-aaralan nating itong mga minamahal, at dito din natin kinuha sa verse na itong mga minamahal na bigyan natin ng titulo na mangagtipon ng kayamanan sa langit, investing in eternity. Amen, praise the Lord. Ang salitang ito ng ating dakilang Diyos na ito ang kanyang command sa kanyang mga disipulo, mga minamahal, na kung saan ang ating tekstong ito, mga minamahal, kung titignan natin ilang ulit na nating napag-aaralan, talagang napakadaling maintindihan. Sa ating buhay dito sa sanlibutan, maraming nag-i-invest sa kanilang mga negosyo. Maraming investors. Everywhere makikita mo na talagang makita natin na umaasenso ang mga bayan, ang mga syudad. Ngunit kung titignan natin, mga minamahal, sa ating buhay, sa ating spiritual na buhay, mga minamahal, na itong salita ng ating dakilang Diyos, napakahalaga na ito ay bigyan natin ng pansin, mga minamahal, na napakahalaga na bigyan ito ng halaga sa ating buhay. Dahil ang pangungusap na ito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang subject dito, mga minamahal, kung ating titignan sa tatlong verse na itong mga minamahal, yung verse 19, kung titignan natin, yun po ay command ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yung verse 20, kung ano yung mangyayari doon sa ating inimpok na kayamanan. At yung dalawang verses na yung mga minamahal, ibinigay din ng ating dakilang Diyos, inireveal niya, mga minamahal, ang kasagutan doon sa dalawang verse na yun, mga minamahal. Na ang sabi doon sa verse 21, mga minamahal, na ang sabi, sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon naman doroon ang iyong puso. Dito sa ating teksto, mga minamahal, ating nabasa na ang sabi na nakukurap, kakalawangin, nanakawin yung kayamanan na ating naimbag, naipon.
Pero ang pinakamatinding bagay dito, mga minamahal, ay yung ating puso kung ito ay nakukurap. Amen. Dahil ang sabi dito sa ating teksto na kung saan nandoon ang ating naimbag na kayamanan, kung inilagay natin ang ating puso doon, mga minamahal, kung nasira, kinalawang, nanakaw, yung naimbag na kayamanan na yung mga minamahal, yung ating puso, mga minamahal, ito ay makukurap din. Bakit, mga minamahal? Dahil inilagay natin, inimbag natin, minahal natin yung ating naimbag na kayamanan. Amen. So, napakalinaw ang sinabi ng ating dakilang Diyos na ang sabi na huwag tayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa dahil sabi ito ay kinakalawang at nabubulog. Sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, huwag nating katakutan na yung ating mga naimbag na kayamanan, mga naipon na kayamanan, mga minamahal. Huwag nating katakutan yan kung ito ay masisira o makukurap, mga minamahal. Ang katakutan mo, ang katakutan natin kung ang iyong puso, ito ay nakurap, mga minamahal. Amen. So yung ating puso pala, mga minamahal, napakahalaga, mga minamahal. Kaya yung issue po dito, mga minamahal, yung iyong heart, yung iyong puso, ang ating puso, mga minamahal. Kaya ating napag-aralan, ating naririnig lagi dito sa banal na pulpito na laging sinasabi na ang pundasyon ng ating pananampalataya, ang pinakamatibay na pundasyon ng ating pananampalataya, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. So sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga na we should learn to invest into eternity. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal, ano ba yung tamang sukatan ng ating kayamanan, ng iyong kayamanan? Anong halaga sa atin kung wala na yung kayamanan, wala na yung iyong naimpok, ang ating naimpok na kayamanan, mga minamahal? Nakukuha po ba natin, mga minamahal? Nasusundan po ba natin? Kung yung mga kayamanan na ating naimpok, ating naipon, mga minamahal, kung yan ay nawala, ano kaya yung magiging iyong kalagayan? Ano ang iyong magiging itsura? Ano ang iyong magiging posisyon, mga minamahal? Na most of the time, ang kayamanan na yan lagi ang ipinagyayabang ng tao. Amen. Makikita natin, mga minamahal, ang totoong itsura ng tao kung wala na yung lahat ng kayamanan na kanyang ipinagmamalaki. Amen. Ano kaya ang magiging itsura natin sa ating buhay? Ating naranasan, minsan maaring nawala yung ating cellphone, mga minamahal. Doon na makikita yung iyong reaksyon. Amen. Na ikaw ay talagang nag-aalala. Isa lamang yun, mga minamahal, na nawala. Ano pa kaya kung lahat ng ating naipon, lahat ng mga bagay na pag-aari natin, ito ay nawala? Ano kaya ang magiging kondisyon? Ano kaya ang magiging itsura natin? Amen. Diyan makikita, mga minamahal, ang itsura ng isang Kristiyano. Kaya sinabi doon sa verse 21, mga minamahal, na tayo ay mag-impok ng kayamanan doon sa langit. Dahil doon naman
ang iyong puso, ang ating puso. Amen. Lahat ng kayamanan dito sa sanlibutan, mga minamahal, lahat ng posisyon, lahat ng mga bagay na ito are nothing sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na makamtaman natin ang lahat ng kayamanan dito sa sanlibutan kung mapahamak naman ang ating kaluluwa. Amen. Lahat ng kayamanan na ito, all this treasure, all this wealth, mga minamahal, ay temporary lamang. Amen. All of this is temporal, mga minamahal. The only treasure that lasts forever, mga minamahal, ay yung treasure, yung kayamanan that you lay up in heaven na ating nabasa dito sa verse 21. At yan ang sinabi, yan ang pinakita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nga ang sabi niya, mga minamahal, huwag kayong magtipon ng mga kayamanan sa lupa. Amen. Ang kayamanan dito sa lupa, mga minamahal, na ating naiimbag, mga minamahal, hindi ito ikinukonsider ng ating dakilang Diyos na ito ay kayamanan, dahil lahat ng mga kayamanan na ito, all of these are temporal. Lahat ng mga bagay na ito ay temporary lamang, mga minamahal. Amen. Ang mga kayamanan na yan na ating naiimbag, mga minamahal, ay naaapektuhan. Amen. Lahat ng mga kayamanan na yan ay nasisira ng kalawang at nabubulok. Amen. So dito sa ating verse, mga minamahal, ano ang mandato? What is our mandate, mga minamahal, dito sa ating teksto? Ang sabi, mga minamahal, ang sabi, but lay up for yourselves treasures in heaven. Amen. Sabi ng ating dakilang Diyos, lay up for yourselves. Ikaw, kayo, ako, tayong lahat. Amen. Yan ang pinag-uutos, yan ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Maraming tao ang nag-i-invest ng kayamanan dito sa sanlibutan. Maraming tao, mga minamahal, ang abala, mga minamahal, nagkakagulo. May mga iba pa talagang nag-i-scam, talagang nais lamang ng makapag-impok ng kayamanan. Tignan nyo, mga minamahal, yung mga tao na abala na nag-iimpok ng kayamanan sa kanilang buhay. At the end of the day, sa bandang huli, mga minamahal, sila ay mayroong karamdaman, sila ay may sakit, mga minamahal, walang magawa ang kanilang kayamanan. Amen! Marami silang na-invest, and at the same time, marami ring temptation sa kanilang buhay dahil mayroon silang mga pera. Amen. Kaya nga dito sa verse 21, mga minamahal, ni-reveal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi, sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan ay doon naman duroon ang iyong puso. Lahat ng itinuturing nating kayamanan, mga minamahal, nire-reveal niya ang kalagayan ng ating mga puso. Amen. Ano bang klaseng mayroong puso tayo, mga minamahal, kung nawala yung mga kayamanan na yan na ating naimpok sa ating buhay? Amen. Ating nakikita, mga minamahal, maaaring marami kayong mga kakilala, maraming mga tao na nasisira ang kanilang buhay, di nila makontrol ang kanilang buhay, mga minamahal, nagsasuffer sila, mga minamahal, because dahil sa kayamanan na itong mga minamahal. Pansinin ninyo, ang mga magkakapatid, mga minamahal, ang mga magkakapatid, nag-aaway-away dahil sa kayamanan, dahil sa lupa. Amen. Totoo yun, mga minamahal. Kaya yung kayamanan, yung wealth, yung
pera na ating i-invest, mga minamahal, napakahalaga na ito ay ilagay natin sa tamang lugar. Amen. Ilagay natin sa tamang lugar. Isang nakakalungkot isipin, mga minamahal, na some Christians, mga minamahal, ang kanilang lifestyle ay halos nakikipagsabayan na sa sanlibutan. Ini-spin nila ang mga bagay na ito ay temporary lamang. Andyan pa po ba tayo, mga minamahal? Praise the Lord, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng James chapter 2 verse 5, ang sabi dito, mga minamahal, dinggin ninyo, mga minamahal kong kapatid, hindi baga pinili ng Diyos ang mga dukha sa sanglibutang ito upang maging mayayaman sa pananampalataya at mga tagapagmana ng kahariang ipinangako niya sa mga nagsisiibig sa Kanya. Lahat ng nagsisiibig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay pumalagpag sa ating dakilang Diyos. Amen. So ito dapat, mga minamahal, sa ating buhay, mga Kristiyano, na tayo ay mag-invest sa ating dakilang Diyos, na lahat ng gagawin mo, lahat ng gagawin natin, lahat ng move mo, mga minamahal, ay may value. May value into eternity. Amen. Maaring sa buhay natin, mga minamahal, simple lang ang buhay natin, simple lang yung ang ating hanap buhay. Pero ang sabi nga dito sa ating nabasa, mga minamahal, na mayaman naman kayo sa pananampalataya. Dahil nandito kayo lagi, nandito ka sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang iyong pagdalo, ang iyong paglilingkod sa ating dakilang Diyos ay isa yan na tinatawag ng ating dakilang Diyos na ikaw, ako, tayong lahat ay nag-iimpok ng kayamanan sa langit. Amen. So sa ating buhay, mga minamahal, how do we spend your treasure? Our treasure. Tignan natin ang ating mga expenses, ang ating mga tinatawag na expenditures. Amen. Kung malamang ba yung pinagkakabalahan natin, pinagkakagastusan sa sanlibutan, o mas malamang yung pag-expend natin sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pag nabalansin natin yan, mga minamahal, makikita mo dyan, makikita natin, mga minamahal, ang iyong spiritual condition. Amen. So napakahalaga na lahat ng mga naimbag natin yan, lahat ng pagpapala niyan na ibinigay ng ating dakilang Diyos ay talagang nai-invest natin ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil kung tayo ay nag-i-invest sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, nag-i-invest na may value into eternity, ito ay hindi mawawalan ng kabuluhan. Amen. Ayon sa salita ng ating dakilang Diyos, binigyan tayo ng kapangyarihan, binigyan ng kalakasan upang lahat ng wealth na yan ay iyong maimbag. Amen. Lahat tayo mayroong kakayahan na mag-imbag ng kayamanan na yan, mga minamahal. Amen. Pwede kang mag-imbag, pwede tayong mag-imbag ng marami. Ang tanong, mga minamahal, kung saan mo ito ilalagay, saan natin ito i-spend, mga minamahal. Yun ang problema, kung saan natin ito ilalagay. So sa ating buhay,
Lagi natin pinag-aaralan ang salita ng Diyos, ibinibigay sa atin na magkaroon tayo ng wisdom, mga minamahal, upang yung mga kakayamanan na ating naimbag, mga minamahal, na yan ay hindi maaapektuhan, hindi masisira, at lalong hindi maaapektuhan ang iyong puso, ang ating puso, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos talagang nakadesign yan kung saan dapat natin ilagak, mga minamahal. Sabi ng ating dakilang Diyos na doon natin iimbag doon sa langit. Dahil ang sabi, walang kalawang, hindi masisira, hindi ito mananakaw. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos, kaya niya sinabi na doon tayo mag-imbag, mga minamahal, dahil nais niya na ang ating puso, ang iyong puso, ay nandoon sa langit. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ang pinag-uusapan natin dito, mga minamahal, it is about eternity. Amen. Lahat ng pinag-aaralan dito sa pulpito, mga minamahal, may kaugnayang lahat about sa eternity. Amen. So lahat ng gagawin natin, lahat ng move natin, mga minamahal, ay mayroong value, mga minamahal. May value, we are investing into eternity. Maging sa ating pamilya, mga minamahal, mayroong tinatawag, mga minamahal, na eternal value sa ating mga mahal sa buhay. Hindi natin pwedeng sabihin sa ating mga mahal sa buhay na kung hindi pa sila talagang sumasampalataya sa ating dakilang Diyos, hindi natin pwedeng sabihin, mga minamahal, na bahala ka na sa iyong buhay. Nais ng ating dakilang Diyos na sila din ay madala natin sa paanan ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil lahat tayo, mga minamahal, haharap tayo sa judgment seat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lahat ng ating pag-aari, lahat ng mga ito, mga minamahal, may yung mga ipinagkaloob na yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi yan titignan ng ating dakilang Diyos. Amen. Lahat ng pag-aari natin dito sa mundo, bahay, sasakyan, lupa, mga minamahal, hindi yan sa haharap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang haharap dyan kung sino yung humawak ng mga kayamanan na yan. Hindi masama na magkaroon tayo ng sasakyan, hindi masama na magkaroon tayo ng bahay, lupa, mga minamahal. Tayo bilang tao, necessity yan. Kailangan natin ang sasakyan upang tayo ay mapadali na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ginagamit natin yan, hindi sa luxury, hindi gamitin sa layaw upang tayo ay i-spoil ng ating dakilang Diyos. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na ang sabi na kundi mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit. Napakasimple lamang yung ating topic, ngunit kung ito ay ating gagawin ay napakahirap. Amen. Marami ng Kristiyano na talagang nakatuon, nakatutok na lamang doon sa kayamanan ng sanlibutan ito. Sila ay nakatutok na lamang doon sa temporary na mga bagay. Amen. So sa ating buhay, napakahalaga na tayo ay mag-invest, mga minamahal, into eternity. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa iyong buhay, sa ating buhay, pinili ka ng ating dakilang Diyos
Amen. Ano ang sabi mga minamahal sa 1 Peter chapter 2 verse 9? Ang sabi dito mga minamahal, but you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of Him who hath called you out of darkness into His marvelous light. Amen. Lahat tayo mga minamahal, pinili ng ating dakilang Diyos na ang sabi, you are a chosen generation, a royal priesthood, a peculiar people. Sino ang pumili sa iyo mga minamahal? Ang ating dakilang Diyos. Kaya napakahalaga sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, na lahat ng ating move, lahat ng ating gagawin ay talagang may value, talagang ito ay investing into eternity. Kaya sa oras na itong mga minamahal, napakahalaga ang kondisyon ng iyong pusong mga minamahal. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, kung nandito tayo, talagang tayo ay mag-concentrate, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, kung pagpupuri, lahat ay magpupuri, mga minamahal, dahil ang sabi doon sa preachers meeting, mga minamahal, na paano natin maramdaman ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, na ang sabi talagang tayo ay maging sincere sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Sabi nga, alisin ang lahat ng mga sagabal, ang lahat ng mga distraksyon sa ating pagpupuri, sa ating pagtitipon, mga minamahal. Amen. So, ibig sabihin, pag pumunta tayo dito, mga minamahal, at tinawag tayo at pinili ng ating dakilang Diyos dahil ang sabi, tayo ay royal priesthood, wala tayong ibang ginagawa, mga minamahal. Ano yung mga kalimitan na naging distraction, nakakabala sa ating buhay, yung mga gadget, yung cellphone na hawak-hawak natin. Kaya sa ating buhay, madalas, hindi natin maramdaman ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos dahil kumakanta ang mga choir, yung iba talagang abala din sa pag-gadget, mga minamahal, pagpipindot sa gadget. So paano kikilos ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos? Tapos na ang banal na gawain, hindi mo pa naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Ating basahin Proverbs chapter 4 verse 23, mga minamahal, ang sabi dito, ingatan mo ang iyong puso ng buong sikap sapagkat dinadaluyan ng buhay. Amen. Napakahalaga ang puso, mga minamahal. Doon sa ating verse kanina, sa verse 21, ang sabi, sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon naman doroon ang iyong puso. Lahat tayo, we are investing into eternity. Buong puso tayong dumadalo, mga minamahal. Buong puso tayong nagbibigay ng ating ikapuat handog. Buong puso nating, mga minamahal, na tayo ay may kabanalan. Buong puso tayong umaawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, adult choir, children's choir, youth and singles choir, and Jesus Finest Generation Choir. Lahat ng mga bagay na yan na ginagawa natin, mga minamahal, tayo ay nag-i-invest into eternity. Amen. Nakakunikta yan, mga minamahal, into eternity. Kaya napakahalaga yan, mga minamahal. Kaya ang ating beloved pastor laging sinasabi na dumalo kayo lagi 3 times a week. Ganun pala, mga minamahal, kaya pala lagi tayong pinapadalo. Dahil pag lagi tayong dumadalo, nandyan ka lagi, ikaw, ako, tayong lahat ay nag-iimpok doon sa langit. Amen! Kayamanan na hindi nasisira, hindi nakakalawang, at hindi nananakaw. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa ating paglilingkod. Jesus must be the center.
in our heart. Amen. Our final home doon sa langit. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayong lahat mga minamahal ay tumayo at ating pasalamatan at awitan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Jesus be the center of it all. Jesus be the center of it all. From beginning to the end, it will always be you, Jesus. Oh, Jesus. Jesus be the center of it all. Jesus be the center of it all. From beginning to the end,
Sabi ng ating napag-aralan, huwag po tayo mag-iimpok ng kayamanan dito po sa lupa. Ating ilagak ang ating pong pag-iisip doon po sa langit, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, siya po ay Diyos na mapanalughuin. Ayaw ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na yung ating mga puso ang umukupa sa lugar ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na mawala ang space ng mahal na Panginoon sa ating puso. Nais ng mahal na Panginoon yung lahat ng space ng ating puso nasa Kanya lang, mga minamahal. Bakit natin iisipin? Bakit tayo nag-aalangan? Bakit tayo nababahala, mga minamahal, kung anong kakainin natin sa araw ng bukas? Bakit hindi tayo magtiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon? Isa lamang ang requirement ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Unahin natin kung ano ang Kanyang kalooban at katwiran. Lahat ng ating mga pangangailangan, lahat ng mga bagay, pawang idaragdag na lamang, minamahal. Hindi tayo nilikha para sa mga tinatangkilik, mga minamahal. Tayo nilikha ng mahal na Panginoon para sa Kanya. Maglingkod lamang para sa Kanya. Paglingkuran siya ng buong puso, ng buong katapatan, mga minamahal. Nais nating magmana ng buhay na walang hanggan. Unahin natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating pong mga minamahal, hallelujah, mga beloved viewers, kung meron po tayong mga bisita, atin po silang i-assist, patayuin po, diyan po sa kanilang kinaupuan. Hallelujah. Meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan, susi upang mabuksan ang pintuan sa langit at tayo maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Ang una po ay ang pananampalataya. Hebreo 11:1. Ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Panampalatayanan po natin ang ating dakilang Diyos, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, na siya'y Diyos nagkatawang tao, na bayubay sa krus ng Kalbaryo. Ibinigay ang kanyang buhay upang tayo, mga minamahal, ay magmana ng buhay na walang hanggan. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Tayo magsisi sa lahat ng ating mga pagkakasala mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Na kung ito'y atin na pagsisihan, ay wag na po natin muling babalikan pa. Mamuhay tayo ayon sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Wag po nating ikatwiran na tayo walang ginawang kasalanan. Sapagkat mismo ang banal na kasulatan ang nagsasabi, lahat ay nangagkasala. Aklat ng Roma, mga minamahal. Roma 3:23, na walang matuwid, wala kahit isa. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Huwag po tayong magkumpisal, huwag tayong mag-confess sa tao o sa pari, sapagkat ang tao ay walang kapangyarihang magpatawad ng kasalanan, kundi ang tanging ating napakabait na Diyos na buhay lamang, ating pinakamamahal na Diyos, ang may kapangyarihang magpatawad ng lahat ng makasalanan. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ang bautismo sa tubig, ito po ay hindi paglipat sa ng reliyon. Ito po ay ang pagtupad, ang pagsunod sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi ng aklat ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mga bautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Kristo sa ikapagpapatawad ng iyong mga kasalanan. At tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Sapagkat hindi lahat po ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap at mabautismuhan sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo, ang binigyan ng kapangyarihang maging tunay na anak ng Diyos. Ang bautismo sa Espiritu Santo, yan po ay ang pang-4. Ang ating mga minamahal na beloved choir, habang nag-aawitan,
Ang iba nagiiyakan, ang iba'y nanginginig na parang nakuryente ng ilang libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Inyo rin po itong mararanasan kung kayo po ay magpapatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalap na Jesus. Sapagkat ang bautismo sa tubig, ito po ay hindi ang katapusan. Ito po ang pasimula ng ating pagiging Kristiyano, ang paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nais natin pagpalain tayo ng ating dakilang Diyos. Itaas natin ating dalawang kamay bilang tanda ng pagsuko at sumunod po sa panalangin na aking pong sasambitin. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa iyong dakilang salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoon, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Iligtas mo po ako sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Kami na po manalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Marami pong salamat o malaping sa mga kaluluwa na binigyan mo po ng pagkakataon makalapit sa iyo, mahal na Panginoon. Narito po sila, mahal na Panginoon. Kahabagan mo po sila. Patawarin mo po sila sa lahat po ng kanilang mga pagkasakasala. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa puso, sa isip at sa katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mahal sa buhay. Pangawakan mo po sila, mahal na Jesus, hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po mga minamahal, hallelujah, ay dumako po sa ating pong personal needs. Hallelujah. Subalit unahin po muna natin ang ating pong hallelujah, beloved parents in the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dear and beloved honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon, sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili, patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Muli, amin pong idinadalangin, o mahal na Panginoon, aming pong dear and beloved honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, patuloy mo pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, umalapin nun. Patuloy mo pong pagpalain, hallelujah, ang kanilang buong sangbahayan, malapin Jesus, hallelujah. Abutin mo po na yung mapagpalang mga kamay, lahat ng pangailangan ng aking minamahal na mga kapatid. Kagalingan, hallelujah, sa kanilang makaramdaman. Kalakasan, kalusugan, pagiging matatag, malapin Jesus, hallelujah. Sa pagharap sa lahat ng mga pagsubok na dumarating sa kanilang mga buhay. Kapayapaan, malapay noon. Kalutasan ng kanilang mga problema. Ipagkaloob mo po, malapay Jesus, lahat mapagpapala sa ikabubuti ng kanilang paglilingkod sa iyo, malapay noon. Sa aming mga minamahal mga kapatid na hindi na po namin nakakasama, nakakapiling sa paglilingkod sa iyo. Kahabagan mo po sila, malapay noon. Ibalik mo po sila sa iyong banal na gawain upang sama ka namin papurin pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. At amin na pong inaangkin lahat ng katugunan ay panalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ipatong po natin ating kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Dalawang kamay itaas, problema sa pinansyal. Meron tayong nais ilapit mga loved ones sa paanan ng mahal na Panginoon. Sambitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ating pong palayasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin namin pong dear and beloved honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Lahat ng mga demonyo ng karamdaman, obo, sipon, lagnat, trangkaso, COVID-19, pag-aalinlangan,
demonyo ng panlulupay-pay, palalamig, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Sakit sa puso, TB, diabetes, rheuma, arthritis, hepatitis B, kidney trouble, ulcer. Sa pangalan ni Jesus, cast out, be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y tatalon 3 times. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Huwag po tayong magbibiro, mga minamahal. Atin na pong angkinin lahat ng katugunan sa ating mga panalangin, mga minamahal. Nasa atin na po, panghawakan na po natin. Amen. Praise the Lord. 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na pidarako mga minamahal sa ating po mga announcement. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy, muli ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsambahay na upo lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At atin pong pinapaabot muli ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon. Atin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Amen. At agi po natin inaalala po, mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children. Amen. At muli, ating pong binabati, ating pong beloved pastor ng happy birthday sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida and beloved Minister Weldy James Almeida Jr. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa ating pong lahat, sa mapagpalang hapon po muli sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Amen. 3 times a week po, mga minamahal, ang ating pong regular na pananambahan, mga minamahal. Amen. Wednesday, Friday, and Sunday. Tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 po ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating Friday overnight worship, kahit magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag. Amen. Tamundong Residence. Araw po yun ng Martes, 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon po, mga minamahal. Manood po tayo ng ating programa, PTV 8 po, mga minamahal. Amen. Araw po yun ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:15 ng madaling araw po ng Linggo. Amen. Kung nais nating madagdagan yung ating pong pananampalataya, kung nais po na tayo po, mga minamahal, ay ma-revive, amen, yung ating pong nanghihina, nanlalamig na pananampalataya, gusto po natin, mga minamahal, ma-revive po tayo, panoorin po natin ang ating pong TV program. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord po ang nangangaral po, mga minamahal. Amen? 10 piso, 5 piso, ating idaan dyan sa information para po yan sa TV program and radio program, mga minamahal. Amen? At suportahan po natin, tangkilikin po natin, mga minamahal. Amen? I-follow po natin, mga minamahal, ang ating pong Facebook live streaming. Amen? Ang ating pong Facebook live streaming, ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan po, mga minamahal. Amen? I-follow po natin, mga minamahal. At atin din pong i-share, mga minamahal. At maging yung ating pong YouTube channel, JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Mag-subscribe po tayo, mga minamahal. Amen? I-click ang notification bell at i-like po natin, mga minamahal. Amen? Upang updated po tayo, mga minamahal, sa laging bago, i-click yung notification bell po, mga minamahal. Meron po tayong layhan sa mga nais magpalay at pumunta lamang po sa may harapan at handa po namin kayong paglingkuran po. Meron po tayong counseling, mga minamahal, sa nais magpa-counsel, lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher at ating pong beloved sister at vice chair po, mga minamahal. Amen? At mag-follow up po tayo, mga minamahal, ating pong puntahan, amen, ang ating pong mga minamahal mga kapatiran na hindi na po natin nakakapiling, nakakasama sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Namimiss na po sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen? Hindi lang sa tuwing araw po o ng ating pong mga anniversary, mga minamahal. Kailangan po araw-araw po, mga minamahal. Saan man tayo magpunta,
Sabi nga po, i-share po natin, ipahayag po natin, mga minamahal, ang gilagilalas, ang mga manghang gawa na ginawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ipakilala po natin, mga minamahal. Ipaalam po natin sa buong mundo na mayroon pong Diyos na nagpapagaling. May totoong Diyos, amen, na nagliligtas po dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Unahin po natin ating mga loved ones, amen, ating mga kaibigan, ating mga kapitbahay, amen, lahat po na ating mga kababayan, siran po natin sila, hayuan po natin. At kung nais po nating makatiyak, mga minamahal, sa ating pong buhay na walang hanggan, sa piling po ng ating pong pinakamamalapeng Diyos, ito po ay talagang mahigpit, mga minamahal, amen, na binibilin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. At upang wag na rin pong yung ating pananampalataya, mga minamahal, ay magkulang, amen. Bagkus ito po ay madagdagan ng madagdagan, mga minamahal, hanggang sa pagbabalik ng ating pong pinakamamalapeng Diyos, na sinasabi po, mga lagi ng ating pong beloved parents in the Lord, wag na wag po tayong umabsent, mga minamahal, amen. Lagi po tayong dadalo, mga minamahal, amen. Huwag po nating intindihin, mga minamahal, amen, kung ano po yung ating pong mga pangailangan sa araw-araw, sapagkat ang Diyos mismo ang mag-provide sa lahat ng mga bagay na yan, amen. Ang unahin natin, mga minamahal, yung ating pong sariling kaligtasan, sapagkat ang salvation, mga minamahal, ito po ang pinakamahalaga sa lahat po, mga minamahal, amen. Huwag na wag po tayong umabsent, Miyerkules, Biyernes, Linggo, daluhan po natin, mga minamahal, unahin po natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Maging ang Bible study, mga minamahal, araw po yan ng Martes, Tamundong Resident, daluhan po natin po, mga minamahal. Amen? Mas maraming oras sa pagpupuri, mas maraming pagpapala, ibibigay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po, mga minamahal, ay tumayo. Tayo na po sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamalapeng Jesus tagumpay na ipinagkaloob po sa atin sa araw na ito. Amen? At ating pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother John Aquino upang tayo ipangunahan. Amen? Sa ating pong closing prayer. Praise the Lord. At kung wala po ang ating pong beloved brother John, ating pong beloved brother Joshua Villarus. Wala po, praise the Lord. Ang yung abang lingkod na po, mga minamahal. Amen. Tayo na po yung sama-sama mag-